Yo, what's up guys? So ngayon guys, no, mag-re-recondition ako ng fuel valve ng aming generator. At kung bago ka pa lang guys sa aking YouTube channel, don't forget to like and subscribe. At pakipalaw rin sa Facebook. Thank you. So ito nga pala guys, yung ating fuel injector valve o fuel valve. So ipitang natin sa Benz Vice o sa Gato. Siyempre itanggalin natin yung cap nut niya. Pagkatanggal ng cap nut guys, so luluwagan natin yung lock nut niya. Yan, para hindi tayo, para hindi masyadong matigas pagtanggal ng ating retaining nut. So ayan, luluwagan. So yan nga pala yung adjusting screw niya guys, no. Pag gusto mong pataasin yung pressure, sara, masara lang. Pagkatapos, dahil naluwagan na natin ang ating lock nut o adjusting screw, so tatanggalin na natin ang retaining nut. So ayan yung retaining nut niya guys. So ito nga pala ang generator na to guys, no. 6DE 6DE 18, so Daihatsu to guys. So ayan, natanggal na ang retaining nut. Syempre natanggal na rin yung nozzle niya guys, no. So ilagay lang natin guys sa lagayan. Tanggalin lang natin yung mga pin. So ayan yung pin. Pagkatanggal ng pin, tanggalin natin ang spacer. So ayan yung spacer niya guys. So ayan yung spacer, no. Siyempre may pin uli. Tanggalin natin. So pagkatanggal ng pin, tatanggalin natin ang push rod niya guys. So ayan yung push rod. Yan lang yung laman loob niya guys. So yung spring niya. Ayan yung spring. May isa pa yan guys, yung spring seat. Tatanggalin din. So ayan, natanggal na. So ayan siya guys. So ganyan lang guys pag tanggal. So bali, linisan ko lang to. Recondition lang. Pagkatapos yung recondition, so ikakalibrate ko. So ayan, diesel lang guys, pwede na. Daihatsu 6DE18. So ayan na yung part na guys, so nozzle, spring, spacer, push rod. So ayan, so ikakabit na natin guys. So ayan, ikakabit na. Ikakabit natin. So ipit lang natin ulit sa Gato guys. Siyempre kung ano yung huling tinanggal natin, yun yung unang ibabalik. Spring seat niya guys, no. Spring, push rod, pin, spacer. So ayan guys yung spacer, no. So hindi ka naman maliligaw pagkabit yan guys, kasi naka ano naman yung ano niya, butas. Ayan yung adjusting screw niya. Tapos nozzle, pagkakabit ng nozzle guys, so ayan, kakabit na natin ang retaining nut niya. So gagamitan ng torque wrench to guys, no, paghigpit ng retaining nut niya. Pero dito hindi na, kasi nga iano ko pa, ikakalibrate ko pa to. So ipapakita ko lang sa inyo kung paano mag-recondition, para magka-idea naman kayo guys, lalo na yung hindi pa naka-experience ng ganitong fuel valve. Although pare-parehas lang naman sila sa Yanmar, halos parehas, konting diferensya lang. So ayan guys, no, tapos na. So i-calibrate ko na lang yan sa sunod na araw. Lagay lang natin yung lock nut para di mawala. So ganyan lang guys, no, ang pag-calibrate, pag recondition ng fuel valve. Pag
Paki-like and subscribe na lang guys. Salamat sa parunod. Thank you.